Pumayag ang mga kinatawan ng SIGS Eco Sanitation Company na nakabase sa lalawigan ng Albay sa kahilingan ni Board Member Joseph Stanley Alegre na bawasan ang singil sa gagawing pagkuha nito ng mga mapanganib na basura o hazardous waste sa dalawang pampublikong pagamutan dito naman sa ating lalawigan. Sa pagharap ng mga representative ng SIGS Eco Sanitation Company sa sesyon ng Sangguniang Panlalawigan, pumayag ang mga ito na gawin na lamang 40 pesos bawat kilo ang halaga ng mga kinukulitang basura mula naman sa Labo District Hospital at Kapalunga Medicare and Community Hospital. Sa oras na malagdaan na ang Memorandum of Agreement o kasunduan sa pagitan ng pamahalaang panlalawigan at ng nabanggit na kumpanya. Nonetheless, I'm taking into consideration yung request ni Honorable Board Member na baka Alegre na baka mabigyan kayo ng discount since ang mga patients ninyo are indigents and all those ones that cannot pay fully. So yes, that's something we have to consider and we will consider that fairly. Sumang-ayon ang mga kinatawan ng nabanggit na kumpanya sa naturang kahilingang diskwento dahil sa paliwanag ni Bukat Alegre na walang sapat na katayang pinansyal ang mga pampublikong pagamutan dahil sa hindi naman ito nanlilingid sa mga mahihirap na pasyente na ginagamot sa naturang dalawang health facilities na nasa ilalim ng pangasiwa ng provincial government. Tinesti ng naturang kumpanya na ligtas sa kanilang sinasagawang collection, transportation, treatment at final disposal ng mga hazardous and non-hazardous waste mula naman sa iba't ibang mga pagamutan, maging pribado man o pampubliko, batay sa tinatadhana ng Republic Act 6969 o Toxic Substances and Hazardous and Nuclear Waste Control Act of 1990. Samantala, inihayag naman ni Dr. Rachel Jesmo ng Kapalunga Medicare Community Hospital na dumaan sa tamang proseso ang pagpili sa SIGS Eco Sanitation Company at hindi nito kinakailangang dumaan sa piling dahil sa maliit lamang ang halaga ng transaksyon na aabot lamang sa 150,000 pesos para sa 2 buwan ng 2023. Nais rin ni Dr. Arnel Francisco ng Provincial Health Office na maisama na din ang Camarines Norte Provincial Hospital sa mga pagamutan na kinukuliktahan ng medical waste ng nabanggit na kumpanya para sa isa na lamang ang kausap at service provider ng pamahalaang pandalawigan. Ang pagpasok at paglagda sa MOA para sa koleksyon ng hazardous waste sa CMCH ay iniling ni Governor Ricarte Dong Patilla alinsunod sa tinatadhana ng batas at upang makaiwas na din sa malaking multa ang mga pampublikong pagamutan na pinangasiwaan ng pamahalaang panlalawigan. Para sa totoo, Baitang Banwaan, Ricky Pera, MBTV News.